So ito mga idol, no, Mitsubishi Adventure hard start kung umaga. So i-check natin ang glow plug. Positive. Tapos direct mo na sa taas. Kung may spark, okay pa. Dalawa, walang spark. Oh. Tatlo. Wala yun. Wala. Hard start, oh. Hard start ang kunan eh. Hard start. So bago natin ikabit itong mga bagong glow plug, so i-check muna natin kung gumagana ba silang lahat para hindi na tayo mag pull out in case na defective ang unit. So pwede pa nating isauli sa tindahan kung defective ang parts na nabili natin. So ito kinakabit na natin. So kabit lang, 12mm gamit ko na deep socket at saka ratchet. So tama-tama lang na pagkahigpit at saka ibalik yung kaniyang connection. 8mm yung kanyang nut. Sige daw, sir. Nakikita nyo naman na battery tester yung gamit ko na tester kasi missing yung valve tester ko. Kaya ganyan na lang yung ginamit ko. Start na. Start lang. Start! Ah! Sige daw, on daw sir. On lang. Di na hard start? Di na. Uuna mo sa aga. Bugma. Kaya na sir? Okay na budget, 500, okay na? Ikaw lang bahala daw sir. Okay, 500, okay na. Salamat sir. Okay. Okay. Thank you, Rafa. Thank you sir, thank you. Thank you sir. Ayos? Ayos, right sir.